Nanalo yung malaki. Yes. Agala ta aba? Ito no, all daw ah. Ta. Hi guys, ang ulam namin ngayon ay gabi. Ay, maraming ano guys, maraming pandesal. Mga anak. Diba the white na nga nagbukal? Pindutan dahi yan. Napindot man? Napicturan nak? Ayan. Patayin mo na. Ayan. Mga ano, magiging anak niya. Yahoo! Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. Sa episode na to, tayo ay magluluto ng fresh na gabi. Nag-gloves ako guys kasi nagkukulay yung daliri natin kapag tayo ay nagbabalat or naglilinis nito dahil fresh siya. Unlike kapag dry na, hindi magkukulay ang kamay, pero pag fresh, sigurado magkukulay. Samahan niyo po ako. Linisin muna natin itong ating ulam. Guys, hati-hatiin ko lang siya ng ganito para hugasan ko siya. Kababa.
Nagkakay ka. Ay, pasensya naman. Nang kami nag-ukis ako ah. Tatakasan na? Uy, naiinang ag-ukis. No, ibaga nga ako ka iukisan natin yun. Uri, agluto ng istorya. Kasi. Sulod na. Magtakol nga ako daytan. Ayukan daytan. Pinauli ni Jubigay makopa. Imuli ba? 1, 2, 3. Apo, madinsa. Manang win. Madinsa man. Dahil, okay. Gusto ko eh. Bangking talaga.
lubak na rin. Konti na lang. Yung 3 piraso guys, ito na lang siya. At syempre kukunti pa, liliit pa yan. Kasi syempre hindi pa siya luto maigi, hindi pa na tanggal yung tubig niya. May sariling tubig yan. Kaya konti lang yung tubig inilagay ko kanina kasi magtutubig yan. 3 yan kanina pero ganyan na lang, di ba? Guys, mayroon akong narinig na nalaglag dito. Dito sa likod bahay namin. May mga avocado kaming tanim dito. At ito lang kalalaglag. Sayang, oh, ang lalaki pa naman. Kailangan ng makipitas guys, look. Kailangan ng pitasin. Ay. Kailangan na silang nakipitas. Guys, lalagyan na natin yung kakanggata kasi malapit na itong maluto. Pero kailangan natin itong durog-durogin.
Lalo yung malaki.